Ayun, what's up guys? Nandito tayo ngayon sa Shangshan Station. Ngayon pupunta po tayo sa Elephant Mountain. I-tutor ko po kayo sa Elephant Mountain at yun po yung isa sa pinakamagandang pwesto para ngayong December 31 para sa 101 firework display. So, tara, samahan niyo ako doon. So yun guys, pag galing niyo po sa Shangshan, dating niyo po sa Shangshan Station, sa exit 2 po tayo i-exit Tapos paglabas po dito, ito lang po diretso, yung way na yan, yung may mga nagaganda yan, yun na po yung papunta sa Elephant Mountain. So tara, samahan niyo po ako kahit umaambon, sana hindi lumakas. Akit tayo sa taas, tara. Ayun po, mag-ingat po tayo sa slippery po na hagdan kasi madulas po siya. So, kung sakali man po sa December 31 ng gabi, kung may akit naman po na mga kababayan po natin, mag-ingat po tayo ha. Doble ingat po. Mas maging safe po tayo lagi. So guys, ito po yung una nilang area kung saan po pwede po din po kayo dito magtambay, pero meron pa rin po doon sa taas. So ayun po, mamili na lang po kayo kung saan po may bakante sa December 31 po kayo na pong bahala. So mag-ingat po ulit. Salamat. So ayun guys, ito na po yung pinaka peak ng Shangshan kung saan makikita niyo po ng buo yung 101. Ayun po. So ito yung pinaka the best na location para po sa December 31, 12 midnight po para sa kanilang fireworks display. So ito po, kaling po kayo sa baba, may unang stopover po sila na parang may pinaka terrace, tas ito po yung pangalawang aakit pa po kayo sa taas. So ayan po. So ayun guys, ito na nga po, sana po maging guide nyo po ito para sa December 31 para sa ating Taipei 101 fireworks display po nila. So ayan po, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, please subscribe lang po. Bisayang Vlogger po once again. So enjoy po kayo at sana po magkita-kita po tayo sa December 31 kung sakali man po na sana po ay hindi po talaga uulan kasi pinaka the best po talaga pag hindi umulan. So